Ayan, welcome back to my YouTube channel ulit. So, dito na tayo ngayon sa Luneta naman tayo mga Kadong Bisaya. Yan. So, welcome. Wow. Ang linis, kukunti ang tao. Ang sarap ng hangin. Mga kahoy. Diba? Parang nasa ano ka lang. Nasa province ka. So, ayan. Diba? So, from Manila Bay Beach, nandito na po tayo ulit sa Luneta Park. Yan. Diba? So, nagpipila pa ata dito bago pumasok. So, magpipill up muna tayo. Guys. Yan. Patuloy lang po, yung nakaupo po sa gilid. Lipat na lang po tayo. Pasok na lang po tayo Chinese Garden, saka Japanese Garden po. Hindi po tayo agad umupo dyan, master. Yan. So, bawal daw umupo doon. Sabi ni Ate Guard, bawal daw umupo. So, ayan guys. Parang gusto ko pumunta dito sa ano. Punta muna tayo dito sa mga Kadong Bisaya. Yan. Itong flagpole. Di ba? Kung hindi mo to makikita o masisila yung flagpole at saka monument ni Jose Rizal, so ibig sabihin, hindi ka nakapunta ng Luneta. Di ba? Ibig sabihin, hindi ka nakapunta ng Luneta. O, di ba? Ganda niya mga Kadong Bisaya. The Philippine National Flag. So sana pumunta dun sa harap, so mahirap kuhanan ka ng picture. Pero I think parang pwede siya pumunta dun sa harap. I will try nga. Then after, balik na lang ako dun. Di ba? Pero inyo, napakaganda ng tanawin dito. Kuya, pwede paikot? So, ayan, bawal daw. Ay, daming sasakyan dito, oh. Diba? Oh, see? Ito yung... Oh. So, ayan, mga Kadong Bisaya. This is the Philippine Flag Pole. Diba? Ang haba niya. So, mga Kadong Bisaya, ito yung nasa palibot ng flagpole. Ay, ito yung nakikita ko to dun sa probinsya, yung mga ganitong bulaklak. Yan ang mga Kadong Bisaya. Diba? Ay, sarap dito, ang dilim. Ayan, mga Kadong Bisaya, nandito na po tayo. Ladies and gentlemen, may I present to you the monument of our Dr. Jose Rizal Monument. Oh, diba? So, ito yung surroundings niya na napakaganda at napakalinis at parang nasa ibang bansa ka lang. Diba?
Marami na mga nagtatambay, pumupunta dito. Di ba? Napakalinis. So, ayan, mga Kadong Bisaya, patuloy yung ating paglilibot dito sa Luneta Park. Ayan, mga kababayan nating mga OFW sa mga nakakamiss. Pumunta dito sa Luneta Park. Ako na yung magsasabi sa inyo guys, napakaganda dito. Napakaaliwalas. Ang gaganda ng mga halaman na yan. O, tingnan nyo, green na green. So, alagang-alaga siya. Diba? Ang mga punong kahoy, napakaganda. Diba? See? Sure. So, marami na mga tumatambay. Maraming namamasyal. Diba ang ganda niya? Parang nasa paraiso ka lang. Diba? Yan. Welcome dito sa mundo ng Encantadia. Nandito pa tayo sa mundo ng Encantadia, mga Kadong Bisaya. Ang sari-sariwa, fresh na mga halaman. Mga taga saan kayo, te? Taga saan kayo? Ah, saan sa Mindanao? Surigao. Wow, namamasyal ka dito ah. May kadate ka, no? Ah, kayo lang. Okay, sige. Maganda to pang ano, tanggal stress. Ay, pwede. Wow, mga Kadong Bisaya, ang ganda dito. Ayan, oh. Ngayon ko lang to nakita dito sa Luneta nung pumunta ako, guys. Ang ganda pala nito. Kasi walang magpipicture sa akin. Kasi mag-isa lang ako. Yan, maraming mga namamasyal. Ito nagdi-date. Sana all, ang sweet. So ito mga Kadong Bisaya. So, ito. May mga kasabihan. Uok na pinagbarilan kay Jose Rizal. Wow, si Jose Rizal pala ay si Mercado. Wow. Manggagamot na Pilipino, propagandista, manunulat, at makabayan ay binaril sa banal na puok na ito noong ganap na ika-7 ng umaga ng Disyembre 1876 ng Iswad na binuo ng 8 Pilipinong mamamaril buhat sa ika-70 rehimiento ang Magallanes ng hukbong kolonyal ng mga Kastila, kabilang sa madlang nakasaksi pagbaril kay Rizal sa sina Teniente Luis Taviel de Andrade. So, anyway, mahirap siya basahin. Diba? Mga Kadong Bisaya, alam niyo mga Kadong Bisaya, ngayon ko lang nalaman na dito pala binaril si Jose Rizal. Diba? Dito pala siya binaril. Ayon dun sa, base dun sa sulat na binasa natin kanina. Diba? So ito mga Kadong Bisaya, di ko maintindihan, di ko mabasa yung mga ibig sabihin nito, pero ito ay salitang Kastila. Ito mga Kadong Bisaya may nakalagay, my last farewell. Yan siya. Ito naman ay ang nakasulat dito ay pahibakas ni Dr. Jose Rizal. So dito may mga sculpture, yan o. So ang sculpture, anak at saka yung ina niya,
and nakikinig sila sa, di ko alam kung talumpati ito ni Jose Rizal. Lahat-lahat. Yan. Busy sila ate mag-picture. Nagtitiktok kayo ate? Sige, enjoy. Ayan. So ayan mga Kadong Bisaya, ito yung ating part 1 ng Luneta. So panoorin nyo mamaya yung ating part 2. So salamat sa mga lahat ng mga nagtitiwala at please subscribe my YouTube channel. It's Dong Bisaya. And guys, miss nyo na yung Luneta, no? Lalo na yung ating mga OFW at saka mga kababayan na gustong pumunta dito guys. Napakaganda po at pumunta kayo. And maraming salamat and have a good day.